edukasyon ay mahusay na tinukoy bilang pagkakaisa ng pag-unlad ng lahat ng mga kakayahan. Isang buo at sapat na paghahanda para sa kasalukuyan at hinaharap, na kung saan kinikilala ang Diyos bilang pinagmula ng lahat ng karunungan at pangunawa. Layunin nito na ihanda ang mga kabataan upang maging isang mabuting mamamayan na handa para sa praktikal na karanasan ng pamumuhay, may takot sa Diyos at may pusong tapat sa prinsipyo. Ngayong araw nito, saksihan natin ang virtual na pagtatapos ng mga mag-aaral ng paaralang elementarya ng CASOY na may temang kalidad ng edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Pinupuri ka po namin at pinasasalamatan, Panginoon, sa magandang araw na ipinagkaloob mo sa amin. Sa umagang ito, kami po ay humihingi sa inyo ng kapatawaran sa lahat ng aming mga nagawang kasalanan. Lihim man po ito o hayak. Naway linisin niyo po kami ng inyong banal na dugo upang maging karapat-dapat sa inyo. Salamat po sa isa na namang taong magtatapos. Ganoon din po sa mga kaalaman at magandang aral na ipinagkaloob mo sa aming mga mag-aaral. Bagamat kami ay nakararanas ng pagsubok sa panahong ito, patuloy niyo pa din po kaming ginagabayan, iniingatan at binibigyan ng pag-asa sa araw-araw. Amin pong itinatalaga at ipinauubaya sa inyo ang kinabukasan ng mga batang magsisipagtapos.
na sila ay maging matagumpay sa buhay. Nawa, sa panibagong yugto na kanilang tatahakin, patuloy niyo po silang gabayan sa bawat desisyon na kanilang gagawin at tulungan sila na harapin ang mga pagsubok na darating sa kanilang buhay. Ang lahat ng ito'y aming hiling at dalangin sa ngalan ng aming tagapagligtas na si Jesus. Amen. Occidental Mindoro, lalawigan kong hirang, Velasca sa kanluran, lupa dagat yung kayamanan. Lalawigang pinagpala, dayuhan ay humahanga, sa gintong butil hayop at isda. Alin ba kaya dito sa lupa, dayuhan ay naaakit nga. Lahat ay sagana, maging ilog, lawa at sapa. Kahit tamis mabuhay, sabay ang minamahal. Tahimik ang ating buhay, sa awa ng may kapal. Alin pa kaya dito sa lupa, dayuhan ay naaakit nga. Lahat ay sagana, maging ilog, lawa at sapa. Kahit tamis mabuhay, sabay ang minamahal. Tahimik ang ating buhay, sa awa ng may kapal. Bago tuluyin lumisan sa ating paaralan,
Dahil sa inyo, mga magulang at guro, sa pag-aaruga at pagtuturo. Dahil sa inyo, kami ngayon ay narito, mga kamag-aral, ating dalingaran ng kahapong nagaan mula ngayon. Bago tuluyang matapos ang kasalukuyan, awit ng pagkakaibigan, sana'y di makaligtaan. Alaalang iiwanan sa ating isipan. Ito ay sa awit aking muling maririnig. Kaibigan, alam natin ito ay walang hanggan. Saan man tayo dalhin ang panahon, may pagkakataong umahanggan sa inyo, mga magulang at guro, sa pag-aaruga at pagtuturo. Dahil sa inyo, kami ngayon ay narito, mga kamag-aral, ating dalingaran ng kahapong nagaan. Mula ngayon hanggang bukas at kailanman, ang pag-abot ng pangarap nananatiling nabiyaya. Dahil sa inyo, mga magulang at guro, sa pag-aaruga at pagtuturo. Dahil sa inyo, kami ngayon ay narito, mga kamag-aral, ating dalingaran mula ngayon hanggang bukas at kailanman. Mula ngayon hanggang bukas at kailanman. Isang magandang araw sa inyong lahat, lalo sa mga batang magsisipagtapos sa CASOY Elementary School sa taong panuruang 2020-2021. Isang maligayang pagbati ng pagtatapos ang aking ipinaabot sa inyong lahat, ganon din ang pagbati mula sa ating mga guro sa ating paaralan. Ito ang pinakamaligayang sandali sa buhay mag-aaral na katulad ninyo, sapagkat ito ang katuparan ng inyong tagumpay. Hindi man ito ang pangkaraniwang pagtatapos na ating nasasaksihan, dahil sa hamon ng pagkakataon, hindi natin ito kayang iwasan, subalit kaya nating labanan tuloy ang edukasyon sa kabila ng pandemya. Mga magsisipagtapos, huwag nating hayaang masira ang lahat ng inyong mga pangarap sa buhay at maisantabi ito dahil lamang sa pandemya. Labanan natin ito sa pamamagitan ng pagtutulong-tulong at pag-uunawaan sa isa't isa. Mga mahal na magulang, maraming salamat sa inyong tulong at pagsuporta at pag-unawa sa lahat ng mga hamon ng pag-aaral sa taong ito. Ang mga guro po ng CASOY Elementary School ay hindi tumipigil upang mahatigan ng dekalidad na edukasyon ng inyong mga anak sa inyong tahanan sa pamamagitan ng mga modules. Mga mag-aaral, ang tagumpay ay nasa inyong mga kamay. Pilitin ninyong ipagpatuloy ito
at huwag maging hadlang ang pandemya sa inyong mga pangarap. Muli, binabati ko kayo ng isang maligayang pagtatapos at good luck sa inyong pag-aaral. Naway patnubayan kayo ng poong may kapal. Sa ating kawaksing tagapamanihala ng mga paaralan, Ina Lynn G. Mendoza, sa ating tagamasid Pampurok, Dr. Rosalie T. Rehinio, sa ating ulong guro, Ginang Eufemia E. Salazar, sa ating mga guro, at minamahal na mga magulang, at sa mga kapwa kong magsisipagtapos, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Isang mainit at malugon na pagbati ang nais kong ipaabot. Ang pagharap sa inyo ay isang malaking pribilehiyo para sa akin. Tunay na bago, ngunit napakahirap ng taong ito sa bawat mag-aaral. Subalit, hindi ito dahilan upang tayo ay huminto at ipagpaliban ang pag-aaral. Nangangahulugan din ito na tayo mga Pilipino sa kabila ng pandemya ay buong tibay at malakas ang loob na harapin ang hamon ng buhay. Sa aking pagbabalik tanaw sa nakaraan, naalala ko pa noong tayo ay mga musmus pa lang, tinuturuan tayo ng ating mga magulang sa ating mga sariling tahanan. Hanggang sa tayo ay tumungtong sa paaralan at magsimula mag-aral. Dito nakilala natin ang mga taong nagsilbing mga pangalawang magulang natin, ang ating mga guro. Tayo'y inaring kanila at minahal sa kabila ng pagkakaiba-iba ng ating mga ugali. Tayo'y hinubog, hinimo, tinuruang humarap sa mga pagsubok, at makisama sa kapwa. Mula sa kanilang mga bibig ang pagtatama sa ating mga kamalian at ang walang humpay na papuri sa bawat mabuting nagagawa. Gusto kong samantalahin ang pagkakataong ito na pasalamatan ang mga taong nasa likod ng aming tagumpay. Unang-una, isang walang hanggang pasasalamat lalo na sa aming mga magulang na walang ibang hinangad kundi ang mabuti naming kapakanan. Salamat po sa walang sawang pagmamahal at paglalaan ng inyong paghihirap para lamang marating ang aming mga minimithi sa buhay. Marami pong salamat sa mga gurong handang sumuporta at magsilbing mga pangalawang magulang namin. Binigyan niyo kami ng mga aral na aming magagamit sa tunay na buhay. Sa mga kaibigan at mga kaklase na laging nagbibigay saya sa aming pagkakadapa at sa matibay na pagkakaisang ating ipinamalas, at higit sa lahat, sa ating poong may kapal na siyang nagbibigay lakas at kabal sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Sa aming paglisan sa paaralang ito, nais kong ibahagi sa aking mga kapwa mag-aaral na sa ating pagbaybay tungo sa katuparan ng ating mga adhikain sa buhay, maaaring makaranas tayo ng mga tagumpay at kabiguan. Naway hindi maging hadlang ang mga pagkakabigong ito. Bagkus, magsilbi itong hamon sa bawat isa sa atin upang magsikap na patuloy na abutin ang ating mga pangarap. Lagi nating tandaan na habang may buhay, may pag-asa. Muli, isang magandang araw po sa inyong lahat. Galang-galang na tagapamanihala ng mga paaralan sa lalawigan ng Occidental Mindoro, Ginang Lynn G. Mendoza,
At sa Public School District Supervisor ng Mamburao, Dr. Rosalie P. Rihinyo, ikinararangal ko pong iharap sa inyo ang 23 batang lalaki at 20 batang babae na may kabuuang bilang na 43 na magsisipagtapos sa paaralang elementarya ng CASOY sa panuruang taong 2020-2021. Kasiyasiya po nilang natupad ang mga kinakailangan sa pagtatapos ng kurikulum pang-elementarya ng Republika ng Pilipinas. Hinihingig ko po ang pagpapatunay ng kanilang pagtatapos. Kagalang-galang na pansangay ng tagapamanihala ng mga paaralan sa Dibisyon ng Occidental Mindoro, Lynn Guzar Mendoza, sa kahilingan po ng kanilang punong guro ay pinatutunayan ko bilang tagamasid pampurok ng distrito ng Mamburao na kasiyasiyan nilang natupad ang mga kinakailangan sa pagtatapos ng kurikulum pang-elementarya na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon, Republika ng Pilipinas, kaya hinihiling ko po ang pagpapatibay sa kanilang pagtatapos. Sa bisa ng kapangyarihan na iginawad sa akin ng Kagawaran ng Edukasyon at bilang pagpapatunay ng inyong tagamasid pampurok, na kasiyasiya ninyong nagampanan ang mga itinakda ng ating kagawaran, ay pinagtitibay ko ang inyong pagtatapos sa taong panuruan 2020 hanggang 2021. Binabati ko kayong lahat. My warmest greetings and congratulations to all the education champions, our movers, completers, and graduates on this memorable occasion, school year 2020-21. The theme of this year's end of school rights, kalidad ng edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya, aligns with the DepEd's battle cry, sulong edukalidad, and the government's mantra, bayanihan, we heal as one. This clearly shows that the department, together with the stakeholders, are doing remarkable and life-changing decisions for our learners, just to bring education to their home despite the current situation we are all in. The road might take longer than usual, more chaotic than normal, less physical than before. But in the end, it is our faith and will and commitment that will bring us together heights to reach success. To our dear and very supportive parents, for all your patience, hard work, and sacrifices, and for doing everything that you can do to help our learners acquire learning from home. There might be shakers along the road. We know and we feel your pride and worries, as I am also a parent. But I know that we are all in this together. We can rise above all these struggles and difficulties like eagles. We will mount up victorious in the end for our dear children. To all our movers, completers, and graduates of 2021, continue living and reaching for your dreams and vision for your future. Do not be discouraged of the situation of learning that you are all in. Instead, take this as an avenue for you to grow, to expand your horizon, to spread your wings, to strengthen your values and skills that will help you build yourself, your future, better and stronger. Do not be complacent of the learning modalities that you have in your school. Put extra effort to learn and grow in your own pace. To all our partners and stakeholders, especially to all our dedicated teachers, thank you very much for all the exerted efforts. We are very grateful for all your sacrifices to make learning possible among our clientele. Our dear learners, let us not be weary doing our noble profession, that is teaching in the new normal way.
Let us continue serving and making a difference the DepEd's way with our own intervention and innovation, be it great or small. Padayan sa edukasyon. Sulong edukalidad. Congratulations, Batch 2020. Let us continue healing as one, all in God's time. My sincerest congratulations to the 2021 graduates. The school year 2020-2021 may be considered as the most challenging year for these learners because they had to adjust to a lot of changes before this momentous event in their lives, their graduation day, must happen. We are grateful that after several months of collaboration of education stakeholders in the school's division of Occidental Mindoro, these school children were able to meet the requirements set by the schools and finally get themselves ready for their next journey in the coming school year. Strengthening quality education amid COVID-19 pandemic is this end of school year rights theme. We believe with the dedication showed by our school heads and teachers in delivering instruction and providing the resources that the learners need despite the trials we met, we were able to achieve our purpose of giving them the best. We are likewise thankful that we were able to keep them safe and free from the life-threatening virus throughout the school year. To our graduates, we are happy that you have successfully reached this day. Continue studying and following your dreams. We want to see you as successful and productive citizens, contributing to the progress of your families, localities, and the nation as a whole. To the parents, do not get tired of supporting and guiding your children. You have a great contribution of what they will be in the future, so guide them well. And to all of us who are tasked to look after the welfare of our learners, let us join our hands to continuously hone their skills and potentials. God bless Batch 2021. Good day to each and everyone who is attending virtually present at this time of our graduation ceremonies for our beloved and very precious graduates for the school year which ends at this time. First of all, I'd like to greet the parents and family members without whose sacrifices, whose reminders, and whose participation in the learning process for our graduates have resulted in this culmination program. This year, your role has changed drastically, where we've always thought, we've always believed that the matter of educating our children rests nearly exclusively on our teachers and our staff. This time, you parents, you family members, you who are in the households of our learners have expanded your role and contributed to this wonderful day wherein finally our learners are graduating in this culmination exercise. So congratulations, because this year has not been very easy, has not been a picnic for our teachers, for our family members, as well, especially the parents, mothers, fathers, sisters, brothers, and all who have contributed to the achievement of our learners at this time. So, maraming salamat at congratulations, parents and family members. Mas malaki ang role ninyo at this time compared to earlier graduation exercises. Secondly, I would also like to greet our teachers, without whose very careful review
and careful supervision of the work of our pupils and our learners, this event would not be taking place at all. And so thank you, teachers. Your role has also expanded. In addition to seeing to it that the modules are faithfully followed, the assignments are correctly implemented, and the learners are truly learning. And you have had to deal with new ways of assessing the performance also of the learners. So congratulations, teachers, for enduring, for your patience, for your love for our learners, and your willingness to engage in a way and methods of teaching which are different from those which are used to. Assessment must have been especially difficult for you, especially since you were not able to see most of the time our students in face-to-face meetings, and most of the meetings, of course, were virtual. We'd also like to thank the local government units for their interest, for their cooperation, and for their continuing contributions to the needs of education, even as our children do not go to school. Your donations of material as well as financial resources at this time are most welcome, and your advice has been taken seriously not only by our teachers, by our school officials, but also by our officials in the Department of Education. We continually talk with local government units, especially in times of disaster, in times of great need for classrooms, for space, and for responses to unforeseen emergencies. Thank you, local government units. But of course, most of the congratulatory greetings fall on the deserving graduate. Each and every one of you is truly special. You are different from the other graduates who have passed through the portals of your school. You went to school practically without seeing your teachers, if at all. You went to school with your parents, your mothers, and your fathers hovering over your shoulders and seeing to it that you are able to complete your assignments. You are completing your studies at a time when examinations and assessments are different. You are culminating these long months of hard work at this time, even as you have to do family chores, even as you are distracted, and even as your world has turned upside down, and it seems and it appears as if we don't know what the future holds and what will happen next. But you have persevered, and now you are ready to graduate. And therefore, you deserve each and every bit of congratulations from us in the Department of Education, from your parents and family members, your teachers, from the officials in local government, as well as in the parent teachers associations. You deserve each and every single congratulatory pat on your back, each hug virtually, of course, and each greeting, which I am sure you are also receiving virtually.
I don't know if you will remember this event many, many years from now. I have tried to recall myself who our graduation speaker was when I finished high school and when I finished my college studies. All I remember is that the graduation speaker was someone important, someone who was invited because that someone is supposed to give a message. What was more important to us graduates at that time was the excitement of the celebrations, the happiness and the joy of our parents, the sadness of parting from our classmates and from our teachers, and the enjoyment of all the graduation events that usually take place come commencement day. When I was a college student, we had a series of events which were designed to embed in our minds, which were designed to help us remember and not forget our days in college. We would spend one whole day going around the campus, visiting the classrooms, saying goodbye to our teachers, and sharing memories. We would have bonfires to say goodbye to each other. We had baccalaureate services where we committed ourselves to God and we prayed for guidance when we go out into the world. So many celebrations, and the speaker, of course, is the least important and easily forgotten component of the graduation exercise. Nonetheless, I will exert all efforts to share with you what I see are things or issues which a graduate should remember and recall. I have said that you are very special. You are very different. You are pioneering. There has been no other class like your class. There has been no other graduate like you as a graduating student because you are the very first graduate of the blended learning response to education in the Philippines. And so you ask yourself, what awaits you in the world outside? You can either work because the kind of curriculum you survived and underwent as a student will enable you to go to work if you wish to go to work. Some of you will proceed to further studies, and this would be a wonderful thing because there are many opportunities for further expanding your knowledge, for further answering and looking for explanations of issues, events that make you curious, especially in science, in technology, and also in the arts. So you can work, you can go to further studies, and perhaps some of you will settle down, hopefully not too soon, so you can pursue what you really want to do. So today, this is why we call this exercise a commencement exercise. It's not the end of our studies. It's not the end of all our efforts with blended learning, with modules, with floods, with earthquakes, and of course with COVID. It's a commencement of doors opening to you. More doors will be opened because you are a graduate.
You can work, you can proceed for further studies, you can help your parents, and you can perhaps look for opportunities to do what you have always wanted to do, whether at work, whether at advanced studies, whether at learning more in science and technology, in mathematics, and in the arts. All of these opportunities are available to you. More doors are being opened. I hope you will select the door which arouses your curiosity, the door which will help you know more about this world, and the door which will allow you to contribute to the development of our country and contribute whatever we can to solve our problems and our challenges. Congratulations once more to each and every one of you. Congratulations to you, parents and family members. Congratulations to you, teachers. When I was chair of the board of Silliman University, each time we had graduation ceremonies, during the baccalaureate and during commencement itself, I would cry. I would cry because you are sending out into the world a new batch of graduates, and we want to be sure that what is awaiting them is appropriate. We want to be sure that they are ready for what awaits them when they select which door to open. And so, we tell you, go out to the world, do whatever you want to do. God be with you, and be assured that all of us love each and every one of you. Congratulations. Narito po ang mga batang nagsipagtapos sa taong panuruan 2020-2021. Ngunit bago ang lahat, hayaan niyo pong aking basahin ang nilalaman ng katunayan o sertipiko ng kanilang pagtatapos. Republic of the Philippines, Department of Education, Mimaropa Region, Division of Occidental Mindoro, Mamburao District, CASOY Elementary School. This certifies that has satisfactorily completed the requirements of the elementary curriculum as prescribed by the Department of Education, and is therefore awarded this certificate signed in Mamburao, Occidental Mindoro, Philippines on the 16th day of July 2021. Signed by Euphemia A. Salazar, Head Teacher 2. Lynn G. Mendoza, Officer in Charge, Office of the Schools Division Superintendent. Narito po ang mga batang nagsipagtapos mula sa pangkat Bluebell. Abero John Maxwell B. Amor Mark Gerald S. Calpe Ron Cyrus L. Estigoy Jason P. Evangelista Ivan A. Evangelista Jerus A. Garcia Wilben A. La Laguna Lucky Chris R. Mapalo
Els Ivan M. Palma Rainier James Itogo Fuji A. Indugan Jerry J. Asistin Maria Kailin Kate S. Balat Stephanie Princess A. with honors. Bandales Marie Chris T. Hernale Janine V. Braho Christine Joy V. Grate Maxine Divine G. with honors. Halcon Jana Lorraine P. Marcus Mary Jane M. Pernia Ashbea Mitchley R. Narito po ang mga batang nagsipagtapos mula sa pangkat Anturio. Balbin John Michael C. Kahayon Mark Kian M. Cipriano Alexis C. Cipriano John Lloyd S. Comidor Carl Jamer M. Estigoy Daryl J. V. Eugenio Joe Luis E. Non John Mark E. Pernia Nathaniel G. Saberola Randolph Neil P. Saranillas Joshua G. Anyos Christine Sofia R. Bandales Darlene M. Buendia Janapia C. Cantuba Princess Laika M. Domingo Giara Yvonne A. Lasida Kate Angel C. Osmeña Harvey Jane T. Otano Angel Kim H. Pambid Shaina O. Rivete Tessa Elaine A. At ngayon, saksihan naman natin ang paggawad ng karangalan sa mga natatanging mag-aaral. Balat Stephanie Princess A. with honors. Grate Maxine Divine G. with honors. Sa ating kawaksing tagapamanihala ng mga paaralan, Ginang Lynn G. Mendoza. Sa ating tagamasid Pampurok, Dr. Rosalie P. Rehenio. Sa ating unong guro, Ginang Eufemia A. Salazar. Sa ating mga guro, minamahal na mga magulang, at sa mga kapwa kong magsisipagtapos, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Dumating na ang pagkakataong ito, na siyang katunayan ng ating pagtsatsaga at pagsisikap bilang isang mag-aaral.
Higit sa lahat, ito ang patunay na sa bawat araw, sa loob ng 6 na taon, ay unti-unti na natin makakamit ang mga mithiin natin sa buhay. Ito ang araw ng katuparan, ang araw na ating pinakahihintay, ang pinaka-aasamasam natin lahat, ang magawaran ng kaukulang pagkikilala, ang ating pagtitiis, paghihirap at pagsusumikap. Ngayon, aalis na kami sa paaralang minamahal, paaralang pumuspos ng paghubog sa aming pagkatao. At bago ang tuluyan naming pagtungtong sa susunod na kabanata ng aming buhay, hayaan niyo akong magpasalamat sa mga taong nasa likod ng aming mga tagumpay. Una-una, sa ating mga gurong handang sumuporta at nagsilbing mga pangalawang magulang natin. Maraming salamat po dahil binigyan niyo kami ng mga aral na maaaring naming magamit sa aming pang-araw-araw na pamumuhay. Sa mahabang panahon na inyong ginugol, kaalamang itinuro at pagpuklas sa aming talino na inyong nilinap, nakarating kami sa espesyal na araw na ito. Nais kong kunin ang pagkakataong ito upang ibalik ang taimtim at taus-pusong pasasalamat, paggalang at pagmamahal sa ating mga magulang. Nais po namin kayong pagpugayan sa inyong kadakilaan at higit sa lahat, sa ating poong may kapal, na siyang nagbigay ng kalakasan, karunungan at liwanag sa aming buhay, at hindi kami hinayaang humigay sa lahat ng pagsubok na aming naranasan. Ang araw na ito ay ang katuparan ng pagtupad natin sa pangarap ng ating mga magulang. Ang pangarap nilang mabigyan ng tamang edukasyon ang kanilang mga anak. Mapalad tayo at iginawad sa atin ng ating mga magulang ang karapatang makatanggap ng tamang edukasyon. Sa kabila ng kanilang pagod at hirap, ay walang sawa silang sumuporta sa ating pag-aaral. Mga magulang at guro na magkatuwang na humubog at sumabay sa ating mastrong asal. Ang lahat ng ito na ating pinamasa ngayon ay isang malaking tagumpay sa lahat ng mga taong naghirap para sa atin upang marating natin ang araw na ito. Ngunit, hindi dito nagtatapos ang lahat. Ang ating pagtatapos sa paaralang ito ay patunay lamang na handa na tayong harapin ang susunod na antas ng edukasyon sa mataas na paaralan. Hinihanda lamang tayo ng ating mga guro at magulang upang maging matibay, malakas, at matatag sa mga darating na pagsubok at hamon sa ating buhay. Maging ito man ay tungkol sa pag-aaral o personal na pakikibaka, dalangin ko naway gawin natin ang lahat ng ating makakaya upang makapag-aral na mabuti. Maging inspirasyon natin ang pamilya, lalo't higit ang ating mga magulang na handang tiisin ng lahat para lamang bigyan tayo ng magandang buhay. Itanim natin sa ating isipan ang mga hirap na dinaranas at daranasin pa ng ating mga magulang upang may sulong lamang ang ating kaalaman na siyang susi sa mas magandang kinabukasan. Lagi nating isipin na sa mundo ito, tangi ang edukasyon lamang ang kayamanang hindi mananakaw sa ating linungan. At ito rin ang pinakamabuting paraan upang magkaroon tayo ng magandang kinabukasan. Sa pagtahak natin sa buhay, ay makaranas tayo ng mga pagsubok at kabiguan. There's a quote from Mark Victor Hansen saying that you don't become enormously successful without encountering and overcoming a number of extremely challenging problems. Hindi ka magiging isang ganap na matagumpay kung hindi mo malalampasan at mararanasan ang matitinding hamon ng buhay. Kaya huwag tayong matakot na harapin ang mga unos na darating sa ating buhay. Bagkus, magsilbi itong mga hamon tungo sa ating tagumpay. Kung sakali man tayo ay masaktan, lagi nating tandaan ang mga aral na napulot natin sa ating mga pagkakamali. Doon natin mapagtatanto ang kahalagahan ng pagtsatsaga at pagsisikap. Never give up. Huwag tayong susuko. Ang mga pagsubok ang siya nagpapalakas sa tao. Dapat tayong maghanda,
na labanan ang pagsubok sa buhay na may pagtsatsaga at pagtitiis. Huwag tayong huminto sa pagtukla sa mga panibagong kaalaman at huwag tayong tumigil na mangarap. Sabi nga nila, pangarap na lamang ang libre sa mundong ito, kaya mangarap tayo ng malaki. Ngunit, sikapin natin na ang ating mga pangarap ay magkaroon ng katuparan, ating isaisip na pagsisikap at pagtsatsaga. Kung dadagdagan ng pananampalataya at pananalig sa ating poong may kapal, ay magkakaroon ng positibong buhay at tagumpay. Ang isang matibay na solusyon na maaari natin gawin ay ang manalangin at manampalataya. Sapagkat, nasusulat sa Marcos 11 verse 24, ang lahat ng mga bagay na inyong dinadalangin at hinihingi ay magsisampalataya kayo sa inyong tinanggap at inyong kakamtin. Without Christ, we can do anything. Kung wala ang Panginoon Jesucristo, wala tayong magagawa. Naway sa umagang ito, simulan natin ang bagong yugto ng ating buhay at yakapin ang tagumpay. Kasama ang ating poong may kapal, muli, maraming salamat po at isang mapagpalang umaga sa inyong lahat. Itain ang mga alaalang lumipas, tila ba kailan lang nang tayo'y mangarap. Sa paglipas ng oras, inuwi tayo ng panahon, matatag nating nakayanan mga pagsubok na hamon. Paalam na aking kaibigan, guro at kamag-aral, dala ko ang alaala na sa ating nagdaan. Muli nating mga pangarap, dalangin ko sa may kapal, naway sa panibagong bukas, tayo ay magtagumpay. Ito na ang takdang oras na tayo ay magwawalay upang lakbayin ang landas patungo sa ating bukas. Masakit man sa damdamin, iwanan ang nakaraan. Ngunit dahil sa munting pangarap, kailangan nating maglakbay. Paalam